Nagtapat-tapat ang 37 persons with disabilities mula sa iba't ibang bayan sa Pangasinan. Dito, boses ang labanan na ginanap sa kauna-unahang The Voice PWD edition ng Provincial Social Welfare and Development Office at Provincial Disability Affairs Office. Isa sa mga kalahok dito ang 50 taong gulang na si Arnel mula Santa Maria, Pangasinan. Bagamat ito ang kauna-unahang singing competition na sinalihan ni Arnel, masaya siya dahil nakapasok siya sa top 5 finalist. Hindi lang mga normal ang paa, hindi lang yung mga normal ang kamay ang pwedeng kumanta sa entablado. Kami rin, mga PWD. Persons with determination. Pero para sa akin, ang PWD, it means not persons with disability. Kasi ang disability parang wala nang wala nang saysay ganon. Ang new meaning of PWD is persons with determination. Layon ng patimpalak na matulungang maipamalas ng mga PWD ang kanilang talento sa pagkanta. This celebration serves as a powerful reminder of our shared responsibility to ensure that everyone has the opportunity to participate fully in all aspects of life. The Voice PWD edition showcases the extraordinary talents within the PWD community. Naghayag naman ng mensahe sa patimpalak si First Spouses League Chairperson Ma Antuazon Gico. Hindi kailanman dapat maging hadlang ang anumang kapasanan. Physical disability does not limit the power of your spirit. You must be brave enough to prove the world what you can do. Nasungkit naman ni Christian Joel Dueñas mula Bayambang, Pangasinan ang kampyonato. Tumanggap siya ng 5,000 pesos cash, certificate of recognition at trophy. Si Christian din ang naging kinatawan ng Pangasinan sa regional level ng The Voice PWD edition na ginanap kahapon August 22 sa Vigan City, Ilocos Sur, kung saan tinanghal naman siyang second runner-up. Tiniyak naman ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III na may mga inclusive programs ang pamahalaang panlalawigan para matiyak ang karapatan at kapakanan ng mga PWD sa probinsya at matiyak din na sapat ang suportang kanilang natatanggap. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.